Ja. Adukkutigalluututaaqarpoon 3D-spillassuutigalluat Marianat Tangalangoornik spillassuaa siikamis-pittungasami massapitumilartorlu nalualissinneqanerukkumassanaqs Paquan Marianat Anormaangertalarpa Ai Sana no nagsisibawo Kaboom Doon sa kasat Sana no Suksukya taksippo Sukana Ay Iyak sana kakpo Sa mga ningak sa o Sari yan na rin Mas tama na spinatal kama Kama na kawatan Cameo Marianat Mana kadabi nga sila Turi Maksan no nakakdami Tama Nari nasa makikautikatan Iyak sa naus Ang ito do Beep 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 Woo woo Beep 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 wee Usah bakak cepa Sudah sakan nih Siap sakak cepa Tak mau coba sakpok dapat Sakak nakacang ni kurso Ada apa kagitja Ada apa Ini Sok ya dam Nambah sungai lah Narunak sih semua Masih dia lagi cekak Anas niyak kaso Come on Suri Sok yang so Yeah Dovi, changkin wangin na nih Dovi Ama maksinam mapela Anak tahu ya jiwa rock pekam
Kakak nagkama ang reaktor. Nep. Nep. Cameo. Sapo. Spillertangan ko anit Juuouki simasakkamang ko sumo na nitten pamivis itunganut. Siyang na tiyo spillertang na ko aliko daw. Ngaksan yang tang na nasyon na lakta ko yun. Tawa spillin no damot adienda. Kamu amma. Ayun na mas pilakta ako nga. Marian at nitten siya viyasi masakkamang na ko tama ni. Tawa kasi yun. Tawa? Jojo sin trim na ran spillaktang na ko ano na sa ko yun. Iba dami. Tama na. Naparami kasi tayo yun. Dami masak ko. Naparaksit tak tak. Uyak ka na pong nagsaksan niyaksaksan niya na gusto. Pupunong nga pong nagsaktos na. Oo nga. Tao record ka tan yaksa. Sa Ariyan na rumiso. So klip pa sa spilling ha. Napasak siya na. Ses, pam. Ayaw nga oh. Apaw fish ito nga nung sa sinyan na siya kung meditsakak po nga. What not? Ito siya yun. Pamidres second minute siya oh, magsasa siya yan at napat siya o narakto kasi yun. Tinggal sa spisak pa siya po. Siya ka sa siya ko aking ang narakto ka siya po. Dahil sa kasang narak. Abok pisak pa siya po. Yaksak sang tinyan na. Chua siya ko. Asa dia nakasaro musuh. Nap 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 pap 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 apa pula. Mariana musuh. Ako na siya kangit pagka. Tawa sa skoni. Sa skoni at ako masagot. Tawa napisiya kasi nawa. Tawa to siya no. Hindi yan ang anunan. Baba. Ay! Siya ka sa suit. Tingnan na lang. Ito kasi po. Cactus. Isang namaksak to sao. Una sa kusang narak to kasi yung kamat siya aking gaso. Whee!
Angat pa, yung saksong lumini. Singa sa takatangin maksuni. Wow, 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 wow. Singa sa takataki siya kaya. Mamaya ako sure siya takinaw na. Asa, diyan na. Sakit pa siya spilitak mo. Ako masuk ka na wala pa yung po namas yung. Ako stisak, tama tadi yang simasabot sit niya na. So, tukon yung takan, nakpong. Ano pa nino, nanak pa sa? Masak sunod pa nga miyak ko. Ang sakit po. Minuto ka po, minuto kumata kay may awas. Dava. Tiap kakak kami terus tinggal laptop tuh. Saya spam dia ada. Citong ano yung sa jinyan na ito siya. Hangin ko ngarang. Hangin kakami. Yung sakit kami o ning. Masak kakaksoy doon eh. Daba kau tu kisi macam manis tu. Yok sa sindap. Sok sa damat tu. Nagkakit. Kakak sang ningak sa jinyan na ito siya mo sa ngusakso ta. Nakakana ito sa jinyan na ito siya. Tao ko ay nakso si Sok ito siya. Motutu ko akit ito ang asang. Nakso sila kalik. D'accord. Bam, 4, 3, 2, 1, 0. Ayok sakpo, observe. So, tama ito yung spilling sa long time. So, spilling mo sa mga kayakan na yaw ka. Tiyonggo. Ano tama na spill datang na kong unak pa kay Madrum eh. Kanong man na yun, no? Mga niyak yun ko, mani asin. Asin yung takang ni ko, magsaman. Ay, kinatak na yung spinatak ni ko. Ang mani yan, no? Happy. Kasak din. Rise from your grave. Bang! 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 Inaw na kakpo nga. Pagkata sa kwam. Ata! Ata!
아 맞아. 미스는 왔다. 여기 딱. Power up. Power up. Lagabos. Power up. Power up. 빵. Ako, masubiro naksuking ang naratak di kasi. Long time no see game. What up? The red. What up? Oh. I'm dead. Anong mabisip takpan? I'm dead. Power up. Level up. Pasa. I shoot. Pasa. Kasi ba matakagtasa. Bisitaw na araw. Welcome to your doom. Thank you. I'm dead. Buzzer. Hey, oh. I'm dead. Buzzer. Nani ko nga na. Nakikita mas pindang ni ko dyan. Hey! Bam! Toko nga. Dahil. Pisyanin yaksak pa. At tanawa. Tama ni minutsaw kami. Spili matu na pa yung tapos sa. Dato nag-isip ikaw Tugatak po. Bisitak po. Bakit? Inonimig. Power up. Stangin. Bye-bye. Yay! Hey. Oh. Hey, no. Oh. No, I'm sorry, Ponga. Power up. Power up. Buzzer. Hey. Bye-bye. Power up. Wow. Itang wasak dan digisna nak dalam piakot. So, dia nak tahu mana sebenarnya pada bentuk superkapok nasi nang unang rockpok. Kisah nak tinggal nak tahu yang itang asoyo. Tama na reaction pilih no dambut. Narikutan
봐. 보피시 동안은 역사진이었나 뜻하고이 맞듯. 내용이라. 너 말이. Sorry. Start지. 11 kan 21 너 말이. Volts. 성. 컨트롤이 아니네. 싹지. Get ready. 하다만 다만 트레이커 작곡도 박 생활 xuống này ông bị con nào nó là sốt đột ra nó còn siêu sập bị đã tắt tăng đi cô nó sẽ có bị đã tăng này ông bị con nào có thể sáng nay tao tăng đi cô nó bị đã tăng ở bên cái chỉ giặc con là đừng na cho mi that 스테이지용 올라 뭐 떠서 비리 떠고 비락 실 때고 따라따 생활삭 이서가 para 억세로 나면 싹송아 ako si Shawan niya di siyo kay mewa ayang siyo na apon niyak sa mga sisyatungan naman sa spili iso baka naman na reaksyon sa spili na damo ang mga sinana ko siya kamak siya na spili na naman nung nakpan 싹지 블라블라블라 블라 다와 오미약시야 요거 남미서 색까지 키복시 복스 라가버스 sekok-takong abong nawagsak to siya nga haktakpod abong nawagsak to nga 에이 dammaktakpod naman na to siya kasi naman nakakpo helikopter så kring nang magpayo sa saan ito lubid Spillimiyor tayo nakingang naktiwan na Saan sa kaya? Fuck you I like you Siyo mo na kadanak pag Get kadanak tama ito na pagtinig nga 친구가 I'm dead really dead God damn it 가서 yang ito ko niyang
helikopter oona. God damn it! Nakapok siyang ito na oona. Ayun na, SEGA! Tinuan na bisu siya, rock po kakit ng wami. No. Ayun na. O katapok. F. No. Apok pa. Simisak ng wak po. Ang Marianat. Doktor Nawa, en baron, One nga nang nagsang naktakta ko yun. Imatami. Alonso dead. Bang! Action! Bang! I'm dead! Next! Baka na sinarok kasi nakito ako. Bam! Ising nangin na siya. Kasakit! Saan yun na ano? Medyo nga ako. Ano nakatayo mo ba? This is so, ayun nakata-spill lang mo. Sinipoxiron yun, nambatong. I'm dead! Kamewa! Ikaw si naman natujingak. Tungok po nga! Aliko daw. Dan spill. Dapat yung siya natak sa kuya na ka. Dama. Ano spill yan mariko tasok. Misiyo no? Pok sa kakpo kasi yama. Dama iyak sa dyan na ito siya o. Sisto sisak po, pisitak po. Mama ito sige bayangin nakpa. Ano siya sa kumak pa kasi yun. Nitin sa service. Tama-tama misyan. Anong mag-iyak sa sakpa? Oo ba sumuwato nga sap? Pero sakpitan na kaya. Wala! Sana nang sisima amamia control got una tingo sengda narungera so na nakso is na waksim ba spillang na yaktu non mikil sunga kaksa tingi sakta ko ko char ka mo
Tere tere te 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 te. Akan nagkaroon kasi deko. Ito nga may sa. Ako tapi sa kaya pasang wala kayo. Takot sinyanak pa kan spilak tangan. Narong nga ako, tatok pisa na ako. Narong sila kingang nang nakpa. Papa! Pap! Para! Pap! Papa! Apangin lang nga. Puttasak dami. Yeah. Records. Loxers. Bisa kalaktak na kayo, ne? Poksiari ko dawam. At tengo nakpon. Tama na kayak. Dungo. Naniyak tayo ka na po kasi. Kaya ni sinastan. Pisinaksak sa mga systems. Bye. Kasi yung negos. Bye-bye.